Hello mga langga! Magluto naman tayo ng ampalaya with egg. Sangkap natin ay sibuyas, kamatis, 2 eggs, bawang, at ampalaya. Maaga akong nagising ngayon mga langga dahil lutuan ko ng ulam yung aking asawa para mayroon din siyang ibaon sa office.
Ito na po ang aking ampalaya with egg at samahan pa ng pagmamahal. Ito po si Lotong Ilongga, ang kusineran sa kusina. Bye-bye!